for DJ Rocky's Secret Files. Pina-DNA test ko yung anak ko. Hindi ko pala siya tunay na anak. Pero kahit ganun, itinuring kong tunay na anak ang bata. Binibigyan ko ng suporta pinansyal si Ira. Pero lumayo ako. Kailangan ko pa bang magpakilala? Ako si Walter. Akala ko ang pinakamasakit na pangyayari sa buhay ko ay yung binigay na sakit ng taong minahal ko ng lubusan. Sa kabila ng lahat, naging mabuting tao naman ako. Alam ko sa sarili ko na ni minsan, wala akong inagrabyadong tao. Mapagpatawad naman ako. Kaya lang, hindi ko maiwasang magtanong. Eto yung naging sukli ng lahat. Marami akong tanong, bakit? At kung paano sa punto ng buhay ko matatapos itong problema ko. Lumayo, umiwas, tumakbo ako sa mga problema na kailan may hindi maiiwasan o matatakbuhan. Alam ko maraming nagtatanong kung bakit. Isa sa dahilan ay yung panloloko ng ex ko na paulit-ulit kong tinanggap, pinatawad. And in fact, handa nga akong tanggapin lahat ng sa kanya. Ultimo anak ng ex niya. Kahit hindi lang puso yung sinasaktan ng ex ko, pati katawan ko, kahit pisikal na pananakit nararanasan ko sa babaeng minamahal ko pero tiniis ko. Ako kasi yung tipo ng tao na matiisin. Handang magsakripisyo para lang sa mga taong mahal ko. Basta walang lokohan at walang kasinungalingan. Pero minsan, kahit anong tibay ng pagmamahal mo sa isang tao, mapapagod at susuko ka na lang talaga sa mga pinagkagawa niya. Nagpakalayo-layo ako. Pumapayat ako. Unti-unting bumabagsak ang katawan ko. Kung ano-ano yung nararamdaman ko. Kaya isang araw, nagdesisyon ako na magpatingin. Akala ko, stress lang ako kaya ako pumapayat. Pero nalaman ko na meron akong leukemia. Mga 5 or 6 months nang buntis yung ex ko nun. Wala akong sinabihan. Ang tanging karamay ko lang nun ay siyang nasa itaas.
Alam ko ibinigay niya sa akin ang karamdaman na ito. Kasi alam niya na kaya kong lagpasan ang lahat. Lahat-lahat ng pagsubok. Yun yung tinatak ko sa isip ko. Sa mga panahong yun, gusto ko sanang sabihin sa ex ko. Pero hindi ko magawa. Kasi buntis siya. Tapos, lagi niya akong inaaway. Nang mga panahong yun, natatakot din akong sabihin sa pamilya ko. Kasi ayoko silang paghinaan ng loob. Ultimo, mga malalapit na kaibigan ko, hindi ko rin sinabihan. Kasi ayokong malugmok sila. At sila yung mga mahal ko sa buhay na kinukuhaan ko ng lakas ng loob. Sa tuwing tinatanong nila ako kung bakit ako pumapayat at kung bakit iba yung pangangatawan ko, lagi ko na lang sinasabi na nagda-diet ako at stress. Doktor ko yung kaibigan ng best friend ko. Kaya sinabihan ko siya, pinakausapan ko siya, na wag niyang sasabihin sa best friend ko. Gusto ko, ako ang magsasabi sa kanya kapag handa na ako. At nang sumuko na talaga ako sa ex ko, nakapanganak na siya noon, at nalaman ko nagkikita pa rin sila ng ex niya. Nang hindi niya alam, lalo na ako nagkaroon ng dahilan para tuluyan ng bumitaw. Pero tinuloy-tuloy ko yung pagsuporta ko sa bata. Ang ginawa ko, panandalian muna akong umuwi sa bahay ng magulang ko. At nagsabi akong magbabakasyon. Hindi ko sinabi sa kanila na kung saan ako pupunta, kung anong gagawin ko. Basta, ang sabi ko lang magbabakasyon ako. Hindi na rin ako nagpaalam sa mga kaibigan ko. Kasi alam ko, sasama lang sila. Basta, sa pagkakataong yun, wala akong ibang naiisip, kundi ang lumayo sa lahat. Almost 1 month akong hindi nagpakita sa kanilang lahat. Sa ilang linggo na yon, 2 beses akong nadala sa hospital. Wala rin akong pinagsasabihan sa kanila. Basta, sinasarili ko lang. Basta tuwing tatawag sila, ang lagi ko lang sagot, okay lang ako. Hindi ko rin madalas puntahan ng mga check-up ko. Madalas kasi talaga, pinanghihinaan ako ng loob. Alam ko, sasabihin ninyo, masyado akong makasarili. Na bakit ganito ako? Na hindi ko inaalagaan ang sarili ko. Bakit ko pinababayaan yung sarili ko? At bakit hindi ko pa sabihin? Lalo sa pamilya ko. Kasi kahit ako, hindi ko rin talaga matanggap hanggang ngayon na nagkaroon ako ng ganitong klaseng sakit. Basta, alam ko lang, ang gusto ko na lang munang gawin ay yung mag-relax. Minsan nga pakiramdam ko, wala na akong pakialam sa sakit ko. Wala na akong pakialam sa mga pwedeng mangyari. Basta nasa isip ko, hanggat kaya ko, hanggat malakas pa ako, gagawin ko na ang lahat para no regrets. Habang nasa bakasyon ako, iniisip ko pa rin kung paano ko sasabihin sa pamilya ko. Hindi talaga ako handa.
Hindi ako handa sa posibleng mangyari. Ayoko kasi nakikita silang umiiyak. Ayaw ko rin kasi na nakikita silang nasasaktan. Sa totoo kasi, wala silang alam sa totoong nangyari sa amin ng ex ko. Sa kabila ng lahat ng ginawang kasalanan sa akin ng ex ko, ayoko pa rin pumangit yung image niya sa pamilya ko, sa mga taong nakapaligid sa amin, at lalo na sa mga kaibigan ko na may pagkabuli minsan. Nalaman lang talaga ng mga kaibigan ko yung totoong dahilan kung bakit wala na kami ni Ira nung inere nyo na yung storya ko. As I expected, sobrang nagalit sila. Ang OA ng mga reaksyon nila. Pero imbes naman na mainis ako sa kanila, natawa pa rin ako sa kanila. Actually, marami talaga akong hindi sinasabi sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, tungkol sa nangyayari sa buhay ko. Isang araw, na-wrong send ako sa isang kaibigan na dapat sa doktor ko isa-send. Doon nila nalaman yung sakit ko. Ang dami nilang tanong. Noong una, hindi ko talaga sila sinasagot. Kung hindi daw ako magsasabi sa kanila, magulang ko daw yung tatanungin nila. Kasi wala rin naman daw alam yung pamilya ko. Kaya ayun, napilitan akong sabihin ang lahat. At ito ang sabi ng mga kaibigan ko. Kaya pala bigla ka na lang umalis. Hindi nagpakita. Hindi man lang nagpaalam. Simula nung umalis ka, hindi ka na masyadong sumasagot at nagsisend ng selfie mo sa group chat natin. Yun pala yun, kaya ka ba namamayat? Dagdag pa nila, laban lang. Sasamahan ka namin sa laban mo. Nandito kami para suportahan ka. Bumalik ka na dito. Hindi ka namin iiwan. Hindi ko ina-expect na may katinuan silang sasabihin sa akin. Pero wala. Hindi pa rin ako bumabalik sa Manila. Hindi ako babalik sa Manila nang hindi pa ako handa. Babalik lang ako kung sasabihin ko na ang lahat sa pamilya ko. Palipat-lipat ako ng mga probinsyang pinupuntahan. Ine-explore ko ang mundo. Pati na rin ang sarili ko. Ine-enjoy ko ang lahat kahit mag-isa lang ako. Tumatawag lang ako sa kanila para masabi sa kanila na okay. Okay ako, huwag kayong mag-alala. Pero pagdating pala sa mga totoong kaibigan, pag sila pala yung sinabihan mo, sasabihan ka lang nila ng gino-joke mo ko. Tapos, tatawanan ka pa. Natutuwa rin talaga ako sa kanila. At dahil hindi ako nagpapalit ng phone number, isang araw may na-receive akong mensahe. Galing sa ex ko. Tinatanong ako kung pwede ba daw kaming mag-usap. Pag-usapan daw namin ang lahat.
Bigyan daw namin ng closure yung relasyon namin. Pero hindi pa rin ako nag-reply. Kasi alam ko sa sarili ko na hindi pa ako handa. Mas iintindihin ko na lang muna yung sarili ko. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako magpapakalayo-layo at kung kailan ko matatanggap ang lahat. Actually, para bang naiisip ko, mas matatanggap ko pa nga na hindi na ako makamove on kesa yung ganitong sitwasyon ko. Kasi sa ngayon, nawawala na yung pagiging positibo ko sa buhay. Natatakot kasi ako sa kung anong pwedeng mangyari. Natatakot kasi ako na maiwan ko yung pamilya ko. Marami pa akong gustong mangyari sa buhay ko. Gusto ko pang makatulong sa ibang tao. Pero ang dami kong kinakatakutan. Feeling ko marami pa akong hindi nagagawa. At para sa'yo, Ira, kung nakikinig ka, pinatawad na kita. Pero hindi porke pinatawad na kita, babalik na ang lahat. Pwede na tayo. Hindi ganon. Hintayin mo sana yung araw na handa na akong harapin ka. Kahit na ang pinapalabas mo sa pamilya mo na ako ang nagloko. Na hindi kita pinanganagutan. Sana kahit isang beses lang, isipin mo naman ako. Sana maisip mo, napaka-selfish mo. Wala na ngang tayo, ganyan pa yung ginagawa mo. Sana na lang talaga alagaan mo na lang yung anak mo. Huwag mo akong intindihin. At huwag mo akong hanapin pa. At gusto ko na rin kunin yung pagkakataon na ito para magpasalamat sa mga kaibigan ko na handang makipaggera para sa akin. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng suporta na ibinibigay ninyo. Kahit na nagtatago ako sa inyo ngayon. Kahit hindi tayo nagkikita. Ramdam ko yung pagmamahal nyo. At para kay Mama, kay Daddy, at sa 3 anghel ng buhay ko, at sila ay mga kapatid ko, pasensya na kung nagkakaganito ang gwapo nyo. Ang gwapong anak ninyo. Ang gwapong kapatid ninyo. No choice naman kayo kasi ako lang naman talaga. Ibibigay ko ang lahat ng para sa inyo. Lahat-lahat. Handa akong saluhin lahat ng sakit na mararamdaman ninyo. Kaya hanggat kaya kong labanan lahat, lalaban ako para sa inyo. Lagi ko namang ipinaparamdam sa inyo kung gaano ko kayo kamahal. Kaya pasensya na rin kung hindi ko sinasabi sa inyo kung nasa ang lupalop ako ng mundo. Basta uuwi rin ako sa tamang oras. Magkikita pa tayo. Basta kailangan ko lang gawin ang mga bagay na ito. Kahit alam ko na pagagalitan ninyo ako kapag nalaman nyo ang lahat. At para sa mga anghel ko, ang mga prinsesa kong kapatid, huwag nyo akong aawayin ha. No choice din naman kayo. Kahit lagi ko kayong ginagawan ng prank, mahal ko kayo.
Walang katumbas ang pagpapahalaga at pagmamahal ko sa pamilya natin. Alam ko, maiintindihan niyo ako. Kaya naitago ko sa inyo ito. Mahal ko kayo. Kayo ang yaman ng buhay ko na walang katumbas. Sana kapag nasabi ko na to, maging matatag kayo para sa akin. Kasi unti-unti, nararamdaman ko na gusto ko nang sumuko. Kahit nakangiti ako, sa loob-loob ko, lumuluha ako. Napapagod na rin ako kaya uuwi na rin ako very, very soon. As of now, nag-e-enjoy muna talaga ako sa paglayo ko. Kahit namimiss ko na ang pamilya ko. Sana hindi pa ito yung huling kwento ng buhay ko. At sana may natutunan kayo. Maraming salamat po.